Sarap na ito guys. Yan, naghukay sa kuan, imbornal. Aha. Panda rin, kahit ito lang ganun. Tapos maibos, kahit pala na rin. Ya, Ha? sakit na ka. Stanan. Sa kuryente ito pa. Ayan guys, hinahanap namin yung kuan, yung malaking kuan, dalag. Malaking balitok. Bali, patubig namin to guys, galing kuan, galing ilog, papuntang garden. Oh. Bali, butas lang siya, tapos ito yung takip nyo. Umabot na yung anak ko nito ah. Ayan, sasalta na yung kasama ko, si Denser. Manipos na sabi ko boy. Maabot o gulugul mo ta. Stone. Ha? Stone. Sige, kurang pa, taigid-igid na. Tatingga na lang ata, taigid-igid na akit ko. Hey. Tangay-igid na. Uy. Ganyan talaga ang buhay. Weather lang. Buhay na maghukay ng balitok. Ayun. Sige, hukay. Ito kwa. Balitok na dito. Nag-inset. Bilo. Kaya dito ta bataris na yung agkalay. Tapos pulutan ti kal damdama. Hoy. Nag-inset pa eh. High grade. Nabang shit na ang pep. Mauatan. Maring ganda paltot na. Ito. Sulit. Takay. Sige, tapon. Hindi pa na natin nahukay yung ginto. Baka sakaling may paltat. Nag-initiate.
Laubat. Ayun yung merienda namin. Iniihaw namin. Mataris tayo ng bigat na kita. Sakat ba? Hindi tayo pa. Matarisin tayo. Dahil taon iti ayam ti ganun tayo. Ayun. Ato iti biag ti crusher. Ayun. Iti ganun tayo mapadya. Yung ato. Iti pagkalalan kundo sa nga kayaw. Ira. Hindi talayan lang naman ito ay makuntuman. Apo, naluton, madik pa, nagpaigid mo. Bali maling tato yung damdama. Galyang. Betis pana. Oh, panay mo. Ato iti mayat nga merienda. Kumusog. Litsong gabi. Kasto iti lechon to ayan may. No dya ayan yaw. Lechon manok kada baboy dito ayan may. Lechon nga galyang. Kasto iti biag to ayan may. Nuhan ka nga mga tikas to, ihan ka nga taga probinsya. Si kami lang ti makamu ti mga tikas to. Muja ayan yung ket pandesal ti kapiyo kanya may kastaw. Nalitsunan. Oh, sige itira. Isip mo't balitok na Mars. Kita nang mabalin tapos taon. Balit awan mo sa 1 year nang ako perito. Kanay na upranti kwan ukul-ukulan. Ya, Tidanom na. nalag. Oh, Apaw, high grade. kumurat tidanom na. So ayun guys, tapos na kami. Nabis na rin kami. Ayun kasama. Bali, lalagay na lang namin yung takip niya.
Ayan, inaahon na yung kuan yung inihaw namin. Ayan, yung galyang. Merenda natin. Ayan. Bali, itong tubig nito mga kabsat is kuan galing sa ilog. Tapos meron din siyang kuan yung bubunba, tawag namin. Yung galing sa ilalim ng lupa. Yun. Yung galing dyan. Bali yung mga gabi na yun tinanim ko din para kuan pagdating ng araw pwedeng pagkuhanan ng kuan shoot niya yung daludal niya. Ayun doon galing sa ilog din ang tubig papunta dito. Ayun. Ayan guys, magme-merenda tayo. Yung nilechon natin kanina dito. Ayan. Ito na siya. Ito siya guys. Buksan natin siya. Nagmayat sila. Panglok. Oh. Sarap na ito guys. The best pang kape. Balay ito. Yan. Sabi. Yung buhay namin sa bundok. Sarap guys, Wow. sarap. Sarap siya. Oh. Oh. Pa? Huh? Apa? Huh? Huh? Oh. Huh? Oh. Huh? Oh, diba? Oh. Yan. Huh? Sarap na guys. Oh. Madali lang siyang lutuin. Lagay mo lang sa may apoy. Ayan mo lang siya doon. Hanggang maging parang uling yung balat niya. Inunong galyang. Oh. Tanggalin lang ng balat niya. Oh. Tapos ito pa. Oh. Wow. Sarap siya pang merienda guys. Kahit hindi ka na kumain ng kanin basta meron ka nito, Sabi, nabubusog ka na. Oh. Na challenge ko sa inyo mga kaludi, gawin nyo to, masarap. Halos nakakaranas nyo yung mga buhay probinsya ganito. Bali, niluto lang namin siya kanina guys, habang nagkukay kami. Tapos na kami nagkukay, may merienda kami. Pinabit. Nagmet ya. Yung, oh, parang uling lang, di ba? Naibus sa amin, tigalyang ako sa
Bale, kinuha lang namin to dito sa kwan. Yung mga tumubo-tubo dito sa gilid-gilid ng kwan. Pinagkukayan namin. Ngayon yung kasama ko. Nakarami na. Masarap to, masarap. Oh, hindi natin yun. Kahit hindi ka na kumain ng kanin nito, masyadong mabubusog ka. Basit yun. Wow. Yan. Oh. Kaya na, bus na namin. Yan. Oh. Yung isa pa, masarap. Parang bitin pa. Oh, alam mo kasama ko. Sarap na sarap. Oh, sobrang linis yun. Nahuhulog pa. Wow. Yan namin nilutaw. Yan. Niluto namin yan. Yan kami naghintay kanina. Yan. Yan hinintay namin kanina. Tapos yung kinain namin. Yan. Kinuha lang namin sa yung video. Marami dun o. Oh, yun. Ito guys, pwede mo siyang lutuin kahit wag mo na siyang hugasan. Kasi dito sa loob niya naman yung tuhod mo. Ang upload. Isyong mo may day. Okay, tamo ka. Guys, tapos na. Yan lang namin niluto. Tapos dito namin kinuha